Mga kaibon, June 19 po. Loading mamayang hapon. Tarlac po yung release, mga kaibon. Magpapakawala tayo ng ibon ngayong umaga para matrain naman sila, mga kaibon. Main stab siya. Bale, dalawa na. Yung pula, yun yung second lap, mga kaibon. Yan, pakawalan na natin yung ibon natin para makapagpakain na tayo mamaya, mga kaibon. Namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ayan, nakalabas na silang lahat, mga kaibon. Sila. Hayaan lang natin sila na lumipad, mga kaibon. Ayan, baba na tayo. Ito, mga kaibon, nakababa na sila. Ewan ko kung nakapasok na sila. Diyan pa sila, oh. Tingnan natin kung nakapasok para magpakain na tayo. Yan, para magpakain na tayo, mga kaibon. Andun na yung warriors natin na isasali natin mamayang gabi. Wala pa yung mga kasama niya, mga kaibon. Apat pa lang yung nakabalik, mga kaibon. Hintayin pa natin yung tatlo. Mga kaibon, di pa kompleto pero pakainin natin sila kasi tanghali na. Papasok pa ako, mga kaibon. Ayan, nandun yung warriors natin. Kaya sabi ko, sana makauwi ka sa Tarlac. Mula Tarlac hanggang Santa Catalina, Ilocosur. Good luck sa'yo, aking munting warriors na iisa, mga kaibon. Halika na, kumain ka na. Ito na yung mga warriors natin. Pang south din mga yan, mga kaibon. Kaya pakain na tayo. Yan. Hindi pa nakakabalik yung mga kasama nila. Yun siya. Yung bida natin. Pakainin naman natin yung mga iba. Yung nasa kabila, mga kaibon. Ayan sila. Mga young bird din, mga kaibon. Ayan. Sarado natin, baka makawala pa yung mga young bird natin, mga kaibon. Ayun na yung isa. Ayan, mga kaibon, June 19. Kukunin natin yung ibon natin kasi maglo-loading na tayo, mga kaibon. Cut off nung ordaneta, mga kaibon, itong ibon natin. Pero ewan ko lang kung makakauwi ngayong Tarlac, na kaibon. Dito yung ring niya, is sticker niya, hindi ko na i-text. Tapos maglo-loading na tayo. Ayan. Loading na tayo, mga kaibon. Tara. Loading na, loading na, loading na, loading na. Paalam. Ayan, magpaalam ka na. Good luck sa'yo, aking kaibigan. Sana makauwi ka bukas. Pasok, sir. Tira man na vlog dito nyo. Uy, nanig. Shoutout ka man ni. Ano ko? Nakaman na kami mo. Uy, nanig. Masara ni. Shoutout na kami mga dyan. Shoutout. Ning.
Good morning mga idol. Maulan na pauwian ngayon. Mestral. Good luck sa ating lahat mga ka-idol. Happy Father's Day nga pala sa ating lahat mga ka-idol. Time check natin. Ayan, maulan talaga oh. Magkaabang tayo ng ibon natin. Pero di ko alam kung makakauwi sila. Kasi maulan. Good luck na lang. Yan, tumirik na yung araw mga kaibon. Wala pa yung ibon natin. May nasa 50 na yung nag-clock. Kaya mag-abang-abang pa tayo mga kaibon. Medyo maliwanag doon, madilim. Ayan. Yo, medyo madilim yung kalangitan. Tignan natin kung makakauwi yung ibon natin mga kaibon. Yan, malakas na naman yung ulan mga kaibon. Baka hindi na makauwi yung ibon natin. Ano? 11:28 mga kaibon. Lakas yung ulan. Oh. Wala pa yung ibon natin. Yung loop natin, basa na rin. Yan. Natin, oh. Lakas yung ulan mga kaibon. Baka hindi na makauwi yung ibon natin. Magka-cut off na. Yan, kararating lang natin mga kaibon. Time check natin, 6:26 mga kaibon. Tignan natin yung ibon natin kung andito na. Galing Tarlac kung andito na yung ibon natin. Kasi umalis tayo kanina. Nung nag-cut off na mga kaibon, umalis na tayo. Tingnan natin kung andito na yung ibon natin. Ayun, meron. Kunin natin. Dito. Dito yung ibon natin. Ito yung stub niya mga kaibon. May stub siya. Bale, dalawa na. Yung pula, yun yung second lap mga kaibon. Sayang, cut off nga. Cut off na. Sa susunod na lap mga kaibon, Pampanga. 3 na yung stub niya mga kaibon kung iloloading pa natin sa Pampanga mga kaibon. Lakas kasi ng ulan kanina mga kaibon. Tignan natin kung makakauwi pa sa Sunday. Ito yung sticker niya. Hindi ko na i-kaklak. Mga kaibon, kung nagustuhan nyo tong video na to, like and share naman and subscribe mga kaibon. At saka pag-ipindot na rin yung notification bell natin. Yan, thank you.